Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, gagawa tayo ng vegetable smoothie. Ang ating mga kailangan, spinach, carrots, cucumber, at apple. Ibinabad ko muna sa tubig para mawala yung lamig kasi medyo masama ang pakiramdam natin. Okay, simulan na natin guys. Okay guys, na-prepare na natin siya. Ito na. At ang panghuli, lagyan natin ng turmeric powder. Ayan. Nilagyan ko na rin siya ng tubig. Sara na natin. Ito na ang ating finished product ng ating vegetable smoothie. Hindi ko na nilagay sa baso. Dito ko na iinumin ng straight kasi ako lang naman ang iinom nito. Pati tamad akong maghugas. Tikman na natin. Sarap. Ito ang madalas kong kinakain araw-araw. Ito ang aking first meal. Vegetable smoothie. Try nyo guys. Sarap. Thank you guys for watching.